Hello mga kaluyal, welcome to my channel. It's another day and another video na naman po ang hatid ko sa inyo ngayon. So for today's video, kasama ko po ang aking pinsan. Hi mga kaluyal, sa araw na ito ay gagawa kami ng macaroni salad. So tara mga kaluyal, samahan nyo kami. Cheng. Gawa tayo ng macaroni salad. Sa isang kilo na macaroni salad, ito ang mga ingredients natin. Cheese, isang pack na cheese, nata de coco na red, nata de coco na green, tapos 5 condensed milk, all-purpose cream, 5. Tapos fruit cocktail, isang lata na malaki. Tapos ito, una naman natin ito ibusin. Lagyan na natin ng 2 cup na mayonnaise. Luto tayo ng tubig. Lagyan ng asin at konting mantika. Kumukulo na po ay kumukulo ng ating tubig, kaya kailangan na natin ilagay ang ating pasta. At ating ihalo. Hanggang sa ito ay maluto. Hintayin natin ng 10 minuto. Takpan natin ulit. At balikan na lang natin ito. Wait lang. Ang cheese ay slice natin into cubes. Di ba tapos yan? Baka ako nagtataka kayo bakit may foil yung cheese. Wait ako, ito ay nilagyan ko ng foil para hindi ito magdikit sa knife ang cheese. Just file na lang ito para hindi tayo mahirapan. DIY. Ito ang tawag na DIY, do it yourself.
namin ay Presyong Masa na to. Ayan mga ka-loyal, tapos na po kami gumawa ng macaroni salad. Salamat sa panonood at sa pagsuporta sa amin. So ayan mga kaluyal, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa akin channel at click the notification bell. Give this video a thumbs up and comment down below kung nagustuhan niyo. Maraming salamat po. God bless po.